Sabi mo ikakasal ako sa isang boliv na baba na pinilot mo lang sa kanto. Sandali Michiel makinig kami na. Pilit na pinapakalma ni Aling Rosa ang kanyang anak. Ano bang gusto mong gawin ko? Tingnan mong mabiti sa tingin ko mahanda naman siya, makang dalaga po kaya binili ko siya para bigyan niya akong apo. Dahil dito lalong nakalit si Michiel at malakas na pinagpok ang mesa, ina. Gusto mo bang maging boliv din ang apo mo katilat niya? Himinaon ka lang nakpabasa na ako sabing manghila $1 ravang siwerte ang batang ito sa ating pamilya. Hindi pa rin pimayak sa Michiel kaya lalong nalangkot si Aling Rosa, ganito na lang, bigyan mo lang akong apo, pagkatapos ng 2 taon palalayasin ko na siya. Nachtida pa rin sa Michiel, hindi pa rin libisang sumasang-ayon panhakuhan ha. Sakanan ha para sa ayo papakasalan ko na siya. Nang pimayak ang anak, tiwang-tiwa si Aling Rosa at akat na nakasikason kasal pero hindi ipinalam sa kahit sino. Bana. Naktatakbo si Esther sa loob ng bahay natisod sa kaway na saag at pimaksak sa harap ni Michiel. Timanghala siya na may inosenteng hamata sa lalaki at nakanghiteng naklaat ng kamay, bana. Festong bana. Tiningnan siya ni Michiel nang may awa at initisan ang katulong na humawang bana para sa kanaya. Nang habang yun, imivinang habi si Michiel dahil sa trabaho, nakplano na si Aling Rosa, Esther, halikan ha. Hawak ang lollipop, pimasok ang dalaga at imiling-ilang kasabayang misika. Naligo ka na ba? Timango si Esther. Ngayon makinig kang mabiti kapag hanawa mo ito ng maayos, bibigyan kitang candy. Nang marinig ang candy, limiwanag ang hamata ni Esther at masayang suminot sa sinabi ni Aling Rosa. Isut mo ito pagkatapos ay iniman mo ang orangay na nasa mesa pagkatapos ay matilog ka na. Binigyan ni Aling Rosa si Esther manipis na damit pantilog at sinabihan siyang mahbi sa loob ng silid. Bagamat boliv si Esther napakahanda naman ang kanyang katawan, may kirba sa tamang lugar. Saninot ni Esther si Aling Rosa, ininom ang orangay at imakayat sa kama para matilog. Kailangan kong sundan ang sinabi ni Mama para magkaroon akong candy inosenteng sabi ni Esther sa sarili at pimikit para matilog. Sa kalahit ng hobby, imiwi sa Michiel medayo na kainom, amoy alak. Bineksan niya ang pinto at pimasok sa silid at bineksan ang ilaw. Bumengkat sa kanayang paningin ang dalakita na mahimbing na natutilog sa kama, manipis ang damit pantilog na halos hindi may taho ang dapat itaho na paiko siya sa hiya at imiwasang tingin kay Esther. Naklakat siya papunta sa mesa, kiniya ang orangay na ininom nito at inibos, pagkatapos ay naligo. Pagkatapos maligo, komportableng himiga si Michiel sa sofa pero nagsimula siyang makaramdam ng init at hindi mapakali. Doon pa lang imaksan ang pampalibog. Hindi mapakali si Esther sa kama humakawan makaingay na nakpapahirap sa lalaki na nakaiha sa sofa. Ang kanayang mahabang binti, mapiting balat, ay tumitok sa kanayang hamata. Wala siyang nakawa kundi tanghapin ang tatana at humapang sa kama para angkinin ang katawan ni Esther. Idinilat ni Esther ang kanayang hamata at tumingin sa paligid, nakaiha siya sa kama at wala ng lakas. Pimasok sa Michiel at tinitahan ang higis itlog na mukha ni Esther, tama ang sabing ina niya, napakahanda ng batang ito, gusto mo ahat mahalin. Masakit. Hindi makabangon. Tiningnan siya nito na nakasimangot, namimila ang pisngi, tumingin sa kanayang katawan na walang damit. Imiko ang lalaki at hinaplos ang kanayang biyog at inalalayan siyang imipo sa tabing kama at sinutan siyang damit. Patawat. Katong gistong kanan. Naklalambing niyang sinabi at itinos ang kanayang hakamay para makpabihat sa kanaya. Biniat niya siya pababa, nakita ni Aling Rosa ang kanayang anak at si Esther at napino ang pagmamalaki pero itinahon niya ito at naktiwang makisa. Kimusta kayong dalawa, masaya ba kayo kahabi? Tiwang-tiwa na tanong ni Aling Rosa sa kanayang anak na ikinaya niya. Tama ang sabing manghila, siwerten ha ang batang ito sa atin, ngayong taon makakaroon na akong apoy, isip ni Aling Rosa.
Dolawang biwan ang limipas, bentes nga si Esther, pinakpawalani aling rusa ang lahatng normal na pachtakbo nito. Araw-araw na lang siyang kimakain at nanunwitend, medayo nababakot si Esther. Gusto ko nang maklaro pero kapag naklaro ako, papalain ako ni mama. Imalanghav ang kanta ni Esther sa buong silit, parang nabawasan ang pagkabakot. Biglang may malakas na aram ang imalanghav. Masakit. Imakulhul si Esther, niyakap ang kanayang tiyan at sumandal sa khilitng kama. Nachmamadaling tumakbo si aling rusa mila sa katabing silit at natarantang tinawak ang hataw para dalhin siya sa ospital. Esther, hiwag kang makalala, mahal kita. Tinapik niya ang balikat ni Esther, niyakap siya at hinimas ang likod. Mama, masakit. Pagkatapos ng ilang sandali, dinala siya sa ospital para makpatingin, hindi mapakali si aling rusa, nakdarasal para sa kaligtasan nilang mag-ina. Nandito ba ang pamalayang pasyente? Opo. Kimusta na po ang manihang ko, Dok? Dahil sa pagkakabagsak ng dalaga, nagkaroon malakas na paghahanap sa kanayang tiyan, ngunit sa kabitihang palat ay walang malabang problema. Kailangan niyong alakan siyang mabiti at iwasan ang malalakas na pagkabigla. Salamat po, Dok, maraming salamat po. Tiwang-tiwa si aling rusa na ligtas ang kanayang apo sa Girodal, maraming beses siyang gumawan kabitihan kaya hindi kinihan Diyos ang kanayang apo. Timinghan siya sa pinto at nakita si Esther na mahimbing na natutulog, ang kanayang mapit lang maka ay nakakawa. Mama, kimusta na si Esther? Nang marinig ni Michiel na bimaksak siya, dimiretso siya sa ospital, iniwan ang lahat ng kanayang kapagpipilong. Okay lang siya, sabing doktor, biti na lang at okay ang sanghol sa kanayang tiyan, kung hindi baka naimatay na ako. Naka nga nang maliwag sa Michiel, nakalala siya na may mangyari sa mag-ina, kung mangyari iyon, pagsisisihan niya habang bihay. Pagkatapos ng 2 araw, inihanda ni aling rusa ang hamit para sundain siya, parang hintunan ngayon si Esther sa bahay, inalakan siya na parang itlog, ang lahat ay kailangang gawin ng mindset para matiyak ang pinakamaysay para sa kanaya. Naintindihan niyo ba? Tumanga ang hakatilong. Gumawan masasarap at masustansang pagkain para pakainin si Esther. Gitom na ako, gusto kong kimain. Nakisang siya sa kalahitnan hobby at gusto niyang kimain, kailangan niyang kimain. Ano ang gusto mong kainin? Mangha, kamyas. Sabi niya habang nakatingin sa kanaya. Kinihan ni Michiel ang kanayang telepono at nak-order, nahatid ang delivery boy sa kalahitnan hobby. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Ikinwes niya ang kanayang hakamay, napakabait ng kanayang buses. Ano ang susunod na gagawin? May tinuhong isip, tumayo si Esther at himalik sa pisngi ni Michiel na ikinahilat ng lalaki at namila ang kanayang pisngi. Sino ang naktiro sa ayon na gawin iyon? Haplos niya ang nuan niya, pinang-pinung pagmamal ang kanayang hamata. Nakita ko sa pelikula na kailangan gawin iyon. Kiniani Esther ang malaking bakang mangha sa kamay niya at kimain napakasarap habang nakatingin sa kanaya. Esther, pakinggan mo ako. Kimakain siya habang tumatango. Saka lang nakikinig ako. Dito lang pwede himalik sa iba, hindi tandaan mo. Itiniro ni Michiel ang kanayang pisngi kung saan siya himalik. Tumango siya ang paulit-ulit. Kung himalik ka sa iba, hindi kita bibigyan ng candy at mangha, tandaan mo. Pagkatapos kimain, niyakap niya siya at naklambing, pagkatapos ay natilog na parang pisa. Esther, matilog ka ng mahimbing. Alis na ako, mamaya bibili akong isikriyam para sa iyo. Kimaway siya sa kanayang manipis ng hakamay, tumangkayat para halikan siya sa pisngi mili. Hinaplos ni Michiel ang kanayang siyabay na pisngi, kimakain kang marami at natutulog, timaba ka na. Pero okay lang, gusto kita sa ganito. Nakita ni aling rusa ang kanayang anak at si Esther at imismit at imiling, hindi niya nakikita na nakatayo ako dito, siguro daya na ako sa bahay na ito. Sige, alis na ako para magtrabaho.
Pagkalis ne Michiel, nakita ni aling rusa na sawang sawa na siya sa panunod ng pelikila, kaya nakpasaya siyang limabas, Esther, gusto mo bang makipaglaro kay mama? Nang marinig niya iyon, tumalon siya sa tiwa, gusto ko po. Kung ngayon magbiis kang maganda at ipapasal kita. Inaplos ni aling rusa ang kanayang ilo na pakabait ng kanayang mata. Opo. Imakayat si Esther sa silit at isiniut ang kanayang magandang damit. Naghihintay si aling rusa sa labas, may sasakyan na sa labas ng gate. Pagkatapos ng 15 minuto, naroon na silang dalawa sa Bailey Park, namhatin ang layo mila sa bahay ni aling rusa. Tiwang-tiwa si Esther na timakbo, pero pinakalan siya ni aling rusa, may sinasabi sa mama, nakikinig ka ba? Opo, nakikinig ako. Haplos niya ang kanayang tiyan at bimilong, may babay dito, hindi ka pwedeng tumakbo ng mabilis, kapag tumakbo ka ng mabilis, masasaktan ang babay, kailangan mong mahalin ang babay, palagi ka lang pwedeng maglaro sa tabi ni mama, tandaan mo. Tandaan ko po. Hindi pwede tumakbo, kailangan si mama kay mama. Ang halang mo tara doon. Inawakan ni aling rusa ang kamay niya papunta sa pino at inilatag ang hamit. Nakaupo si Esther sa tabi niya at nababakot, nakita niya na may ginagawang masaya ang hataw, kaya tumakbo siya para panuorin. Pagkatapos magawa ni aling rusa ang lahat, lumingon siya at hindi na siya nakita. Esther! Nasaan ka na? Esther! Nagmamadaling tinawag niya siya, takot ang kanayang maka, hindi maganda ang itakang bata at tumatakbo pa siya. Michiel, nawawala si Esther. Agad na tinawagan ni aling rusa ang kanayang anak. Sa kabilang linya, nang marinig niya ang balita, nakilat siya at naitaw na nagtanong, anong sinabi mo? Tinala ko siya sa labas para magpiknis, abala ako sa paghahanda, ngayon tumakbo siya. Lalong iniyak si aling rusa, patawad, Michiel. Pipenta na ako, hintayin mo ako doon. Kiniya ni Michiel ang kanayang jacket at pumunta sa park. Nagbibelenghan siya habang nagmamaniw, nakikisap ako sa ayo, Esther, hiwag kang mapamak. Pagkatapos ng ilang sandali, naroon na si Michiel, tumakbo si aling rusa papunta sa kanaya at imiling, tinanong nila ang maraming tao sa park, pero walang nakakita kay Esther na ikinababala nila. Hintayin mo ako. Napapakot na ako. Tiwang-tiwa si Esther na hinahabol ang isang piting tuta na napakahanda. Hindi nakinig ang tuta sa kanaya, tumakbo pa rin, lalo siyang gustong habilan. Mahiliran kita. Hindi pa rin tumitigil si Esther sa pagtakbo, hindi na niya malala ang sinabi ni aling rusa. Bata, may itatanong ako, may nakita ka bang matangkat na baba na maganda na nakasuot ng piting damit? Inilagay ni Michiel ang kanayang kamay sa kanayang dibdib at tinanong ang batang baba sa harap niya. Nakita ko po siya. Naalala mo ba kung saan siya pumunta? Sabihin mo sa akin, bibigyan kitang candy. Sinabing bata ang lahat kay Michiel at itiniro ang kakibatan. Binigyan niya ang batang pera at tumakbo siya. Esther! Nasaan ka na? Nandito ka ba? Naririnig mo ba ako? Tumakbo siya at simahaf para marinig siya nito. Masakit. Natisod si Esther sa isang sanga at bimaksak, simahaf siyang, aray, hinimas niya ang kanayang bekong-bekong. Nang tumanghala siya, hindi niya nakita ang piting tuta, medayo nalangkot siya. Nasaan na kaya? Timayo siya pero masyadong masakit ang kanayang paw, natakot siya sa paligid, pero nakita niya ang mga ibon na nakadapo sa pino. Mama! Michiel! Natatakot ako. Pimatak ang liha sa kanayang pisngi. Walang sumagot sa kanaya na ikinahilo niya. Michiel. Mama, talanghan niyo ako. Nakakatakot ang halimaw na ayon, bakit niya ako dinidilan? Nang hanhinag ang buses ni Esther, tinitahan niya ang ahas na papunta sa kanaya, dahan-dahan siyang imatras, pero papalapit ang ahas. Esther. Naririnig mo ba ako? Nararamdaman ni Esther na may tumatawag sa kanaya. Simahaf siya, talanghan niyo ako. Talanghan niyo ako, Michiel.
Pagkase gavnia, beglang sumegot ang as, kinagat siya nito sa kanang po, sumakit sa balat niya, tumilo ang dugo, nang hinagsiya. Masakit. Iwag mo akong kagatin, masakit. Tinitahan niya ang as na may liha sa kanang mata, tapos naktilam ang kanang panangan. Esther. Limangon si Esther at nakita sa Michiel na tumatakbo papunta sa kanaya, nararamdaman niya na nahilok siya sa kanayang makabisig, napakainit, nang harap siya na hinili niya ang as at nakakatin siya, binihat siya at tumakbo papunta sa ospital. Hasan ka na. Daan-daang idinilat ni Esther ang kanayang mata at nakita sa Michiel na pakainit ang kanayang buses. Hinawakan din ni Aling Rosa ang kanayang kamay, anak, kamusta ka na? Mama. Michiel, nasan ako? Nasa ospital ka, kinagat kang as, bitina lang nakita ka na Michiel. Sinabihan ni Michiel ang ina niya na bimiling ligaw para sa kanaya. Ang nangharin ngayon ay nakapekto sa sanghol sa kanayang tiyan. Pagkalis ni Aling Rosa, tinignan niya siya ni Michiel na may galit, ang tapang mo, mamaya pagkawi mo, papalain kita. Tinignan ni Esther sa Michiel na may pagsisisi, patawad na, hindi na ako magiging makilit. Naklalambing ang kanayang buses habang inalok siya, pero hindi gumalaf ang lalaki. Alam ko na nagkamali ako, patawarin mo na ako. Tinignan siya ni Michiel na namimila, hita siya, hindi siya kayang tisin, talo siya. Sige na, himaga ka na, mamaya papasok ang mama mo para pakainin ka, may gagawin lang ako. Tumango si Esther, himaga na kanghiti sa kanaya. Pinisal niya ang kanayang pisngi at imalis. Kinakabihan nakdesharge si Esther at imiwi sa minut siya, pagkatapos kimain ay matitulog na siya. Nasaan na ang bimbim ko? Mangha. Pagkakita kay Michiel, niyakap niya siya at nachlaten kamay. Hindi ka sa minut sa akin, kaya hindi ako bimili makilit ko. Sinaman siya ang tingin at nakibat ng yakit. Wala akong kanday. Malangkot siyang imipo. Bakit? Nakalit ka. Hindi siya sumagot. Bimangon ka, may ibibigay ako. May ikaf sa Michiel, may pendant na napakaganda. Para sa akin ba? Kailangan sa minut ako. Hinaplos niya ang kanayang ilua at ikinobit sa kanaya, hiwag mong ipakmalaki sa iba, tandaan mo. Timango si Esther. Limipas ang panahon, malapit na siyang manghanak, natatakot si Aling Rosa at Michiel, kaya dinala nila siya sa ospital, nakpantay sila. Kimirap siya at tumingin kay Aling Rosa, masakit pa manghanak. Hindi, konti lang, tapos may makakalaro ka. Nakpalakpak si Esther, hindi siya takot. Mama, bakit hindi pa tapos? Balisa sa Michiel sa labas. Imipo kan ha, nailo na ako. Imiling si Aling Rosa, dati kay dole manghanak. May imiyak, tiwang-tiwa si Aling Rosa. Lalabas ang doktor, tungrats babay gero. Nachtatalon si Aling Rosa, okay lang may apo na tayo. Dinala siya sa recovery room, dinala ang babay sa incubator ng isang araw. Masakit ba? Imiling si Esther, pagod lang ako pero may makakalaro na ako, masaya ako. Alahan ni Aling Rosa ang apo. Michiel, tignan mo ang gemengiti siya. Nakakatawa ka naman, mahkamaka sila. Nachtawanan sila, tinakpan ni Aling Rosa si Esther, matilog ka na. Limabas siya, timawag sa Michiel, mama, ako. Ang magpapanghalan. Nahisap si Aling Rosa, anong gusto mo, ala? Anong gusto mong ipanghalan sa babay gero natin? Kung ano ang gusto mo, gusto ko rin. Sige, disisaw na sa Maria Clara na ang panghalan niya. Limipas ang panahon, ang balita tungkol sa kasal ni Jose Maria ay inti-inting himipa at ang kanilang anak ay 3 buwan na. Ang bata ay lalong naging kaibig-ibig tulad ng isang kayamanan sa pamilya nila. Si Elena ay pinapakan ang kanayang anak, iniman mo na ang hatas, anak ko, mahal ka ni nanay. Pagkatapos kimain bata, siya ay imawit ng isang kandiman. Yay, matilok na ang benso. Isang taon ang mabilis na limipas.
Si Elena ay 21 at si Josemari ay 26, may 5 taon na akhwat, maganda ring numero. Ang bihay ay normal, patuloy na lumilipas ng payapa, akala mo ay magiging masaya magpakailanman. Ngunit ngayon pagdating ni Josemari galing sa trabaho, nakarinig siya ang malakas na pagtatalo. Aling isang. Talagang hindi ka marunong tumipat sa salita. Hindi mo ba naalala ang sinabi mo noon? Hindi ba't sinabi mo na ipapakasal mo si Josemari sa anak kong si Nenita? Isang may edad na baba ang nagsasalita ng malakas sa bahay nila aling isang. Aling pining, kimama kami na at pakinggan mo ako. Mahinaon na nagsalita si aling isang, tinitis ang lahat ng masasakit na salita. Anong pakikinggan ko? Kitang-kita na ang totoo. Ano po ang sasabihin mo? Kung hindi po kami paminta dito, hanggang kailan mo itataho ito sa amin? Si Josemari ay nagmamadaling pimasok at nagsalita ipang ipaliwanag, walang kinalaman dito ang nanay ko. Ang pagpapakasal kay Elena ay desisyon ko. Halit na pinagpok ni aling pining ang mesa, dapat mong tandaan na ang isang bahagi iyong tagumpayan ngayon ay dahil sa tulong pamilya namin. Nang marinig ito ni Josemari, ngumisi siya at sinabi, iyon ay noon, ngayon hindi ko na kailangan ang tulong ninyo. Josemari. Hinila ni aling isang ang manghas ng kaniyang anak, hayaan mo akong magsalita. Iwag ka nang makialam. Kami ang nagkamali magsuray ko kay aling pining at mang Cardo. Hinila ni aling isang ang kaniyang anak at pinaupo. Walang mali. Ang kinabukasan ko ay desisyon ko, hindi lang isang panhakunuang bata po ako. Wala po akong alam nun. Lalong nakalit sa mang Cardo nang marinig ito, at gustong sabihin si Josemari, napakabastos mo. Sige, imalis na tayo, wala nang kasalan. Hindi na nakabalang ihatid ni Josemari ang habisita. Halit silang imalis at malakas na isinara ang pinto, na nakpakilat kay aling isang. May imiyak na bata, maral ay nakisang dal sa enghay. Ibinaksak ni Josemari ang kanayang bag sa ipuan at timakbo papasok. Imiko siya at hinalikan ang pisnging kanayang anak, Maria Clara, anong nangyari? May gusto bang sabihin si Elena sa akin? Sino ang hadimating kanina? Nakita kong naktatalo sila. Okay lang ako, hiwag kang matakot. Maklaro ka na lang kasama si Maria Clara. Inaplos niya ang ilo ni Elena at niyakap siya ng mahigpit. Sa sandaling ito, si aling pining ay halit na nagsasalita sa telepono, Nenita, hiwag ka nang imiwi. Manatili ka na lang diyan. Nay. Hiwag kang simahaf, masakit sa tainga. Nakabili na akong ticket, bikas na ang balak ko. Nagtanong si Nenita, hindi maintindihan kung anong nangyayari. Kahapon gusto siyang pawin, tapos ngayon pinapawin siya. Anong nangyayari? Sabihin mo sa akin. Bakit ka nagpapalihoy-lihoy? Hindi ba't sinabi mo na babalik ako para sa engagement kay Josemari? Wala nang engagement, wala nang kasal. Nakapag-asawa na si Josemari at may anak na. Babalik ka pa ba para maging kabit niya? Narinig ni Nenita ang tungkol sa asawa at anak at nakilat siya. Halos mabitawan niya ang kanayang telepono. Nay, anong ibig mong sabihin? Si Josemari paano nangyari? Nagpakasal na si Josemari at may anak na baba. Kumiyom ang kamay ni Nenita, halit na halit siya. Nakalimutan na ba niya ang panghako niya noon? Kalimitan mo na siya, hanapan ka namin mas magandang lalaki. Hindi ka maaaring magpakasal sa isang takso. Pero ako. Hindi makapagsalita si Nenita. Wala nang pero-pero. Sinabi ko na, isa ay isa, dalawa ay dalawa. Hiwag kang sumagot. Irong naman ang lahat ng investment sa kampanya ni Josemari. Seryoso na sinabi ni aling pining. Bibigyan kita ang 3 buwan kung mapapapirma mo siya sa annulment papers. Ayaw kong maktisa ang anak ko na intindihan mo. Nay, pakisap, bigyan mo akong 3 buwan. Sa ganoon ha, talo na ako sa iyo. Hindi makatanggi si aling pining sa kanayang anak.
Maal kita, nai. Nagbadalang flanke senenita. Nginit pagkatapos ibawa ang telepono, ang kanayang hamata ay nakbago, naging malamig at nakakatakot, babalik ako para tingnan kung sino ang babaeng napaibig kay Yosemari, impakta. Pinapaka ni Elena ang kanayang anak at nakbibiru sa kanaya. Gustong-gusto ni Elena ang habata at dati gustong-gusto niyang makipaglaro sa habata. Elena, dito ka lang sa bahay. May pupuntahan lang ako, babalik din. Ako agad. Bantayan mo ang bata, hiwag kang lalabas. Tumango si Elena nakpalam kay Aling Ising at pinakpatiloy ang pagpapakain sa kanayang anak. Pagkatapos kimain bata natilok na rin siya. Nakatilok rin si Elena. Hiwag. Bigla siyang simagaw, sumasayaw ang kanayang kamay sa hangin at nakbibilanghan. Bigla siyang nagising at pawis na pawis. Tuminog ang doorbell. Imailing na paminta si Elena para buksan ang pinto. Nakita niya ang isang baba na halos kasing edad niya, may dalang maleta, nakasalaman at mahanda. Sino ka? Nagtatakang tanong ni Elena. Gemisi si Nenita, ang pangit mo naman. Katilong ka ba dito? Buksan mo na ang pinto, bakit ka nakatilala? Balak ka ba? Hindi maintindihan ni Elena ang sinasabi niya, akala niya asawa ito ni Yosemari. Tumango siya, upo. Hiniila ni Nenita ang kanayang maleta papasok, sinasadayang bumangha kay Elena kaya siya natimba, suray, hindi ko sinasadayo. Pakiayos ang sapatos ko. Inusenting isinip ni Elena na hindi sinasadayo at ngimiti, okay lang po. Pasok po kayo at iminom tibak. Ginawa ni Elena ang lahat ng itiniro ni Aling Ising, dapat ratihan ang habisita ng mabiti. Inayos ni Elena ang sapatos ni Nenita at kimihang tibak. Iminom po kayo. Binigyan niya si Nenitang isang basong yaisa. Yabot mo sa akin. Marta si Nenita, hindi tumitingin kay Elena, kiniya ang baso at iminom, ano to? Anong nilakay mo dito at napakalat? Nilakhan ko po ang asukal. Kung ayaw mo sa akin, sabihin mo na lang, hindi mo kailangang maktaho. Wala akong ginawa. Hiwag mo akong pakamalan. Nasaan si Aling Ising? Nasaan si Yosemari? Imalis si Aling Ising at nasa trabaho si Yosemari. Nakilat si Nenita nang marinig na tinawag ni Elena si Aling Ising na nanay. Tinawag mo si Aling Ising na ano? Nanay. Sinabi ni Aling Ising na dapat siyang tumawag ng kanan. Hindi makapaniwala si Nenita. Bakit ka nandito? May narinig akong busesong lalaki. Dumating si Yosemari sa tamang oras, hinila niya si Elena sa likod niya at tiningnan si Nenita. Kailangan ko bang maktaho? Nakita ko rin naman siya. Timahimik ka. Nilakpasan ni Nenita si Yosemari, himinto at pimilong sa kanaya, hindi ko akalain na kanayan ko kapangat pimiling baba. Pagkatapos ngimiti siya kay Aling Ising, magandang araw po. Ngimiti si Aling Ising, pero hindi siya mapakali, natatakot siya na may mangyari kay Elena. Inila ni Elena si Yosemari, pinaupo siya at pimilong sino siya. Ang handa niya, ngayon lang ako nakakitang kanayang kahandang baba. Hinawakan ni Yosemari ang kamay ni Elena, tiningnan siya sa mata at sinabi, hiwag kang makikinig sa kanaya, naintindihan mo. Bakit? Hiwag ka nang magtanong. Masama siyang tao, bantayan mo ang bata, hiwag mo siyang papalapitin, naintindihan mo. Tumango si Elena. Masama siyang tao, hindi ako makikipaglaro sa kanaya. Hindi na niya kailangang maglito, paminta si Nenita sa palengke at naglito para sa buong pamilya. Kailangan lang ni Elena na pakainin ang kanayang anak, patilihin at kimain. Ipakilala ko sa iyo si Elena, asawa ni Yosemari, may anak na silang baba. Ngimiti si Nenita kay Elena pero natakot si Elena sa kanayang ngiti. Elena, si Nenita, kaibigan ni Yosemari. Upo. Kahit na mabait si Aling Ising, hindi siya mapakali. Sa hapinan, paulit-ulit na naklalakay si Nenita ang pagkain sa plato ni Yosemari kaya hindi natiwa si Elena.
Alam ni Yosemari kaya nila khandia ang platu ni Elena ang paborito niyang pakain at nahimiti siya. Ang sweet niyo naman ang saya niyo. Sinabi ni Ninita nang nakita niya kung paano siya alahan. Salamat makasava po sa kami. Ilang araw na naktatrabaho si Yosemari, si Aling Isang naman ay nasa bahay kasama si Elena. Naktatrabaho si Yosemari pero paminsan-minsan ay tinitingnan niya ang kamera sa bahay. Natatakot siya na may gawin si Ninita kay Elena kaya nakpakabit siya ang kamera. Elena, pakikyo akong halay, hindi ako marunong mamiling halay. Tinatilok niya ang kanyang anak at tumakbo pababa. Nasaan si Aling Isang? Imalis si Aling Isang, hindi ako marunong dito. Pakibili akong halay, ako na ang makpabantay sa anak mo. Bantayan ko ang anak mo, babalik ko rin agad. Kiniani ni Ninita ang bota at imarta na parang mahal niya at inihoy para hindi umiyak. Bilisan mo ha. Mag-ingat ka. Timatakbo si Elena, nakalimitan ang sinabi ni Yosemari na hiwag niyang hayang hawakan ni Ninita ang bota. Timahimik ka. Bakit ka imayak? Iniahas ni Ninita ang anak ni Elena sa diyan, halit na halit siya dahil hindi tumitigil sa paghiyak ang bota. Sinabi ko na, tumahimik ka, kamukha ka ang nanay mo tanga. Kimia siya ang buta at sinibikan niyang painiman ang bota pero imayak ito kaya hindi niya ito mainom. Ayaw mong iminom. Mamatay ka sa gutom. Nakakatakot ang kanyang mata. Nakabalik na si Elena at narinig niya ang paghiyak ng kanyang anak, tumakbo siya papasok. Ano ang ginagawa mo sa anak ko? Limayas ka. Tinapatan ko lang ang anak mo pero ang kilit niya. Iwag mo akong. Lokohin, limayas ka. Limapit si Ninita kay Elena, tumingin sa kanyang mata, at sinabi, binabantayan ko ang anak mo, bakit mo ako hinahanito? Ano na lang ang sasabihin ng iba? Tinanggal ni Elena ang kamay ni Ninita, itinilak siya palabas ng kwarto at isinara ang pinto. Limayas ka. Hiwag ka nang babalik dito, kung babalik ka pa, sasabihin ko kay Yosemari na saktan ka. Timakbo si Elena sa kanyang anak, halit na halit. Ito ang inang beses na naramdaman niya ang halit. Ang pakiramdam na may himawak sa kanyang anak, gusto niya itong patayin. Tiwang-tiwa si Ninita, limabas siya, kumiyang halay at naglito. Timawak si Aling Pining sa telepono, nag-alala siya para sa kanyang anak, Ninita, hindi maganda ang balita. Anong nangyari, nay? Nagverdraf si Yosemaring lahat ng kanyang investments, nakakilo ang kampanaya at stocks. Inatake sa piso ang tatay mo at nasa ospital. Anong sinabi mo? Hindi ko alam pero hindi maganda ang sitwasyon. Umiyak si Aling Pining. Hanap akong ebidensya laban kay Yosemari. Mahirap mabait siyang tao. May kainan ang lahat, maniwala kayo sa akin, kaya ko to. Ibinaba ni Ninita ang telepono, nakbaho ang kanyang mukha. Gusto niyang kalabanin ang pamilya namin. Please papahirapan ko siya at si Elena. Kumiyom ang kamay ni Ninita, halit na halit siya. Ilang araw ang lumipas, kinailangan ni Yosemari na magtrabaho sa ibang lugar. Maghang imalis si Aling Isang para magsamba at maghanda, magkakaroon foute birthday ang apo niya, lahat ng tao ay abala. Maghang nagising si Elena dahil imayak ang kanyang anak. 8:30 kinuha ni Elena ang kanyang anak at pumunta sa labas. Pagbaba niya sa hagdan, lumabas si Ninita galing sa banyo, sinabi niya, ang ingay niya, gusto mo bang patahanan ko? Hindi sumagot si Elena, kaya hinila siya ni Ninita. Nawalan ng balanse si Elena, tumilo ang kanyang liha, dugo, at gatas. Bakit nasa sahig ang kanyang anak? Bakit pinuong dugo ang kanyang anak? Bakit hindi siya imayak? Dumating si Aling Isang, nakita ang nangyari, tumakbo siya para kinin ang apo niya. Hindi makapaniwala si Ninita. Hinila ni Elena ang biyok ni Ninita, sinaktan mo ang anak ko, papatayin kita. Nakaramdam halit si Elena at hindi niya mapapatawad si Ninita. Sinuntok niya si Ninita, imayak siya. Wala namang ginawa ang bata.
Natakot sinyenita itinilak si Elena at timakbo. Bimaksak si Elena at sinabi, ibalik mo ang anak ko. Sa isip ni Aling Maria na niya na hindi na maililigtas ang bata. Ang kanyang apo ay imalis na patungo sa isang lugar na malayo at hindi na babalik pa. Carmela, anak, tumayo ka na. Niyakap ni Aling Maria ang kanyang apo at dinala sa banayo ipang linisan ang kasikat. Habang pinapalihan, imiyak siya at naktuloy-tuloy ang pakpatak ng kanyang haliha, pasensya ka na, anak, pasensya ka na. Si Carmela ay lebos na walang lakas. Tumayo siya at pimasok sa silid at walang bihay ang kanyang mata na tumingin sa kanyang anak na nakaiha sa kama, anak, oras na para iminom hatas. Gemising ka na at iminom hatas baka mahitom ka at imiyak. Kiniya niya ang buting hatas at niyagug ang brasong kanyang anak. Si Aling Maria ay natigilan. Pagkarinig sa balita, si Victor ay agad na imiwi at binuksan ang pintong silid. Nakita niya ang kanyang asawang boliv na imiyak habang akap ang kanilang anak. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Mahigpit niyang kiniyom ang kanyang kamay at nakahalit ang kanyang ngipin. Elena, hindi kita hayang mamihay ng payapa. Magbabayad ka sa ginawa mo. Pagkatapos nito, pinakilos ni Victor ang lahat ng puwersang media. Naglagay siya ang mga anunsayo sa lahat ng dako na naglalaman impormasyon tungkol sa paghahanap kay Elena. Ang kilit naman ng anak natin, Victor, ayaw niyang dimilat para iminom ang hatas. Walang bihay na sinabi ni Carmela kay Victor. Limapit siya sa kama, binihat ang kanyang anak at ibinigay kay Aling Maria, sinabihan siyang mahanda para sa libing bata at ayon siyang bahala sa lahat. Carmela, natutulog ang anak natin. Siguro ito na ang kanyang pinakamabang tulog. Pagkatapos nito, pipinta siya sa isang lugar na tinatawag na langit. Doon ay maraming larian at mahabatang kalaro. Masaya siyang maglalaro doon kaya iwag kang makalala. Babalik pa ba ang anak natin? Tumingala si Carmela at pinong-pinong liya ang kanyang mata. Kung magiging mabait si Carmela, babalik ang anak natin. Naintindihan mo ba? Kung magiging mabait ka, mahal na mahal ka ang anak natin. Pero bakit hindi pa rin siya bumabalik? Mahal na mahal ko rin siya. Hindi ba't masaya kang nakikipaglaro sa kanya? Niyakap siya ni Victor at hindi niya namalayang tumilo ang isang liha at pimatak sa kanyang pisngi. Hindi na ba siya babalik kailanman? Natatakot ako. Victor, hindi babalik ang anak natin. Halika, bumaba tayo at dalhin natin siya para maglaro. Inawakan niya ang kanyang kamay at bumaba. Inilagay na ni Aling Maria ang sanghol sa isang maliit na kabong. Bakit isinara? Mahirapan siyang himinga. Buksan niyo. Timakbo si Carmela at sisibukang buksan ang takip. Inawakan ng kanyang kamay ang mapitlang mukha ng kanyang anak. Inila siya ni Victor at sinabihan ang makakatulong na tapisan ang lahat sa lalong madaling panahon. Ang arawang ikapat na biwan kapanghanakan kanyang anak na baba ay siya ring araw na siya ay imalis sa mundong ito magpakailanman. Dalawang araw pagkatapos mawala ang kanyang anak, kinailangan ni Victor na ikilong siya sa silid dahil hindi niya kayang hayon siyang limabas ng mag-isa. Nanatili pa rin si Carmela sa kanyang kalagayan. Lalo siyang hindi naging matino at palagi niyang niyakap ang ina na inihikan kanyang anak noon. Anak, gising na at iminom hatas. Kiniya niya ang buting hatas at pumunta sa kama, niyakap ang inan at niyagug ito. Maging mabait ka, anak, iminom ka ang hatas. Walang himalaf. Siyempre naman. Halit niyang ibinato ang buting hatas pati na rin ang inan sa sahig. Ang kilit mo hindi na kita kalaro. Pagkasabi nito, tumakbo siya at pinilot ang inan, hinimas-himas at niyakap ng mahigpit sa kanyang dibdib. Pasensya na, nasaktan ka ba? Araw-araw ganito si Carmela. Labis na nasasaktan si Aling Maria. Hindi siya kimakain kanin o iminong tibig at tumapayat siya. Nakatayo si Victor sa labas at pinapanood ang kanyang asawa na ganito.
Labe sihang na sasaktan. Hende sa hende siya malangkot, nginit hindi niya kayang mohang malangkot. Kung mageguren siya, sino na ang mogiging sandagan ni Carmela. Gemissen ko na. Sinabi ko na naglalaro lang ang anak natin. Kung hindi ka magiging mabait, hindi na siya babalik kailanman. Imiling siya, ayaw makinig at mahigpit na niyakap ang kanayang ilo na may mahalong biyog at madilim na bilog sa ilalim ng kanayang matadol sa labis na pahyak. Tumayo ka. Si mama ka sa akin. Kiniya niya ang inan ibinato sa kama at hinila siya patayo ipang limabas. Iwag. Masasaktan siya. Wala akong pakialam. Hinila siya pababa, sumakay sa kotse at pumunta sa lugar kung saan inilibing ang kanayang anak, itiniro ang pintot at sinabi, nandito ang anak natin. Natutulog siya ng mahimbing, natutulog para makabalik at makipaglaro sa yayo. Kung magpapatiloy ko sa ganito, makakalit siya. Lumiot si Carmela at niyakap ang kanayang dalawang kamay ang pintot. Tumingala siya kay Victor. Hanap ba sa kanaya diyan? Nagegitomba siya. Masaya sihang namimihay doon walang isa sa kanaya. Hiwag kang mahalala. Totoo ba ang sinasabi mo? Hindi kita niluluko, diba? Saglit silang imipo sa tabing kanilang anak at pagkatapos ay iniviniya siya. Sa doon papunta sa kotse, nakita niya ang isang baba na may dalang sanghol. Bigla siyang tumakbo at inahaf ang sanghol, niyakap sa kanayang dibdib. Ibalik mo. Ibalik mo ang sanghol kay Carmela. Balik ka ba? Ano bang problema mo? Ibalik mo sa akin ang anak ko. Walang nakawa si Victor kundi panuorin ang nangyayari. Imiling na lang siya, hindi niya alam kung kailan malalampasan ni Carmela ang sakit na ito. Ibalik mo sa akin ang sanghol. Imiling si Carmela at hindi siya pimayag. Pasensya na po kayo. Kamamatay lang po kasing anak ng asawa ko kaya hindi po siya masyadong matino. Hanayan po talaga siguro ang ina na nawalan ng anak. Napilitan na lang pimayag ang baba. Inila siya ni Victor at malambing na sinabi, Carmela, ibigay mo sa akin ang bata, tutulungan kitang ihatid siya pauwi, gusto mo ba? Nakakalihan na tumingin si Carmela sa baba at pagkatapos ay nakalangan na ibinigay ang sanghol kay Victor. Kiniha ni Victor ang bata at ibinalik sa baba. Nakilat si Carmela at sisibikang akawin ang bata, ngunit pinakalan siya ni Victor. Imiyak siya ng malakas, ibalik mo. Ibalik mo ang sanghol. Biniyat siya ni Victor at dinala sa kotse at imiwi sila. Dahil sa sobrang pagod sa pahyak, nakatilok si Carmela nang hindi niya namamalayan. Nakikipag-isap si Victor sa telepono. Tinanong niya ang kanayang malapit na manager, mayroon na bang balita tungkol sa kanaya. Sa kasamang palat, boss, mukhang naktataho ng mabiti ang baba. Walang nakilat tungkol sa kanaya. Palakiin mo ang pabiya. Kung sino man ang makakanap sa kanaya, makakaroon agad ng 10 milyong piso sa kanayang atyant. Mabilis na kimalat ang balita at lahat ay nakakakilo. Walang website na hindi nabanggit ito. Sa nakalipas na araw, si Aling Maria ay nanatili sa bahay at inalahan si Carmela dahil natatakot siyang baka makisip itong masama. Sa tanghali, imiwi si Victor at narinig ang doorbell. Tiningnan katilong at sinabi, nandito po ang kamahalang ni Elena. Timayak siyang makipagkita sa kanila. Nakikisap kami sa yayo. Patawarin mo na si Elena. Nakawa niya lang yun dahil sa halit. Dahil sa halit? Patawat. Ngimisi si Victor. Ngimiti siya ng may sakit. Sige pero may isang kondisyon ako. Sabihin mo lang, kahit ano pa kung kaya namin, sisibikan namin. Tiningnan ni Victor ang kamahalang ni Elena. Tumingin siya sa ibang direksyon patungo sa kanayang silid. Bihay ninayo ang anak ko. Kung makakawa ninayo yaon patatawaran ko ang anak ninayo. Nakilat ang kamahalang ni Elena at nakmadaling itama ang kanilang sinabi.
Limi utsi aling Elena sa kanayang ponan at niyakap ang kanayang mga binti nakikisap. Victor nakikisap kamo sa yayo. Bata pa siya, kaya patawaran mo na siya. Tinilanghan ni Victor si aling Elena na tumayo at pinaupo sa ituan. Iwag po kayong makanan baka mapoka ang kamatayan ko. Hindi pa po ako karapat dapat na tumanghap ng inayong pakisap. Sasabihin ko na lang po ng diretso ang bihay ay dapat bayaran ng bihay. Kung hindi siya susuko mas madadaktahan po ang kanayang kasalanan. Hindi ako makpaparaya. Imalis na po kayo. Victor nakikisap kamo sa yayo. Patawarin mo ang aming anak. Handa kaming gawin ang lahat ng gusto mo. Gusto lang din namin na mabiyay mili ang aming apo. Kung makakawan ninayo iyon ititakal namin ang pahanap sa anak ninayo. Limabas si Aling Maria Milo sa silid at naksalita. Nairita na siya sa dalawang matandang ito. Kung minsan ay galit, kung minsan naman ay lumiliot at nakikisap, makadiwag. Ihatid ninayo sila palabas. Tinilanghan ni Victor ang kanayang ina na pimasok sa loob at sinabihan ang katilong na ihatid ang mga bisita pauwi. Anak, paano na si Carmela? Natatakot ako. Natatakot ako na baka makisip siyang masama. San ngayon kailangan natin maging mahinaon at panatiling matatak ang kanayang kalooban. Hintayin ko lang na mahanap ko si Elena at maayos din ang lahat. Limipas ang isang linggo ngunit wala pa ring balita tungkol kay Elena. Si Carmela naman ay kanin pa rin, hindi matatak sa kanayang pakisip at kalisahan. Nababaliw na lang siya at ayaw makinig sa kahit sino. Sa kalahit ng tanghali na imatay si Carmela. Sinabing doktor na siya ay may pakasirang katawan at nakaranas ng labis na pakabigla. Napabintong hininga na lang si Aling Maria, labis niyang minamahal ang kanayang manihang hinit hindi niya alam kung ano ang kanayang gagawin. Mag-ampon na lang tayong bata, anak. Nakaalala ako para sa kanaya kung magpapatiloy siya sa kanito. Victor. Sandaling nakisip si Victor at pagkatapos ay pimayak siya. Ang pinakamalakas sa ngayon ay ang kalisahan ni Carmela. Pumunta sina Victor at ang kanayang ina sa isang ampinan ipang mag-ampon ng isang 5 taong halang na batang baba. Ngayon siya ang magiging papa mo, siya ang magiging lola mo at siya naman ang magiging mama mo. Naintindihan mo ba? Opo. Tumanga ang bata. Milan ngayon sila na ang magiging pamilya niya. Pagkagising ni Carmela nakita niya ang isang bata sa bahay at nakwala. Diyos ko bimalik na ang sangho. Pero bakit ang bilis niyang limaki at marinong na siyang magsalita? Kimain siyang maraming kindi kaya limaki siya ng mabilis at bimalik para makita si Carmela. Nakikita mo ba, hindi kita niloko, diba? Masayang niyakap ng batang baba ang 5 taong halang na bata at inayos ang ilang heblang biyok sa likod ng kanayang tainga at nakimiti ng matamis. Sinabi ni Aling Maria, tawagan mo na siyang mama. Sobrang saya ni Mama Carmela. Sa Mila noon inti-inti nang naging matatak ang kanayang kalooban. Araw-araw niyang dinadala ang bata para bumili ng mga damit at candy. Nagkaroon din si Victor ng panahon ipang paktinan pansin ang paghanap at paglitas sa mga problema ni Elena. Halo mama, si Elena po ito. Anak, saan ka na? Labas ang halak ni Aling Elena nang timawak ang kanayang anak. Hindi mo na kailangang malaman. Padalan mo na lang akong pera, wala na akong pera. Ipadala mo sa atyant na ito. Mag-ingat ka, Elena. Sa dilim gabi, isang babaeng nakasuot ng itim na damit ang nakaupo sa isang sulok sa isang abandonadong gusali, madimi ang kanayang maka at halo-halo ang kanayang biyog. Hindi kita hayaan, Carmela. Sinabi ni Elena. Malapit na. Kinabukasan, hayaan dati dinala ni Carmela ang kanayang anak sa parke para mag-iasyasayo sa imaha. Pagkatapos ng 5 minuto, gusto niyang pumunta sa banayo at sinabihan ang kanayang anak na maghintay sa kanaya. Sumang-ayon ang bata at imipo sa diyan na naklalaro ng mag-isa. Limapit ka rito, anak.
Tinengnan bota ang baba at masayang seminut sa kanaya. Tinatawag mo po ba ako? Gusto mo bang kimain choka? Isasama kita para kimain choka. Kimirap-kirap ang hamatan bota at pagkatapos ay imilang. Sabi po ang lola ko, hindi po ako pwedeng kimain kahit anong ibinibigay ng estrangero. Hindi naman ako estrangero. Kaibigan akong mama mo, ang mama mo ay si Carmela, diba? Pagkatapos ng ilang sandaling pag-isip, sa wakas ay nakpasayaran siyang si mama kay Elena. Timawa siya nang nakakatakot. Bimalik sa Carmela mila sa banayo, ngunit hindi niya nakita ang kanayang anak. Agad siyang timawag kay Victor. Nawala ang anak natin. Hindi ko siya mahanap. Madaling pumunta sa Victor sa kanaya. Si mama rin ang katulong para tumulong sa paghahanap. Pimasok si Elena sa isang itikriam soap binalan. Ang batang strawberry itikriam at sinama siya sa paglalakad sa kalsada. Inaanap ni Victor at Carmela ang kanilang anak. Lumabas si Carmela sa panghinaan kalsada. Nanlaki ang kanayang mata nang makita ang kanayang anak na kasama si Elena. Tila nakita rin siya ni Elena. Nalala niya ang nangyari noon. Nakakalihan simahaf si Carmela. Michaela. Halika rito. Halika kay mama. Timakbo siya sa kabilang banda, hindi alintana ang hasasakang dumadaan. Lumiut si Elena at sinabi, pumunta ka na sa mama mo. Paalam na. Nakimiti si Elena, hinintay ang magiging resulta. Binitawan niya ang kamay ni Michaela at nakawa ni Victor na makita si Elena. Dumating ang ambulansa. Niyakap ni Carmela ang kanayang asawa at imiyak ng malakas. Nagmadali rin si Aling Maria sa ospital. Victor, pasensya ka na. Kasalanan ko. Nakakalangkot na tiningnan ni Aling Maria ang kanayang anak. Ilan pang dahok ang kayang tanggapin ni Carmela. Hindi naman mamamatay si Victor. Iwak kang imiyak. Mila sa bulsa kinuha ni Aling Maria ang telepono, nakipag-isap sa kabilang linaya. Elena arestado na. Sabi ni Aling Maria. Si Elena nakaupo sa sulok, hindi nagsisi, wala ring remorse. Lumapit si Aling Maria, sinabi niya sa lahat. Tumingin si Aling Maria sa sulok. Tumingin si Elena ang masama sa kanayang direksyon. Mila sa pinto tumakbo ang hamahalang niya at imiyak. Aling Maria, hindi kausap. Manhari lang. Lumiwat at hinawakan ang kamay kay Aling Maria, humihinging tawad. Anak, pinaplano mo magpasakit ang mama mo, gusto mohang mama kasama asawa na ikaw kaya, paano ikaw magtiwala sa amin tumayo si Elena at nagsisihaf, mama hindi pwede. Tinignan ni nanay ang pag-ikali niya, bakit ako nagsusot? Alam mo bakit ako ganito? Sino ang sisihin? Nagisap po ang nagisap na gusto mo anak mo. Bakit ka nakalimitan? Naniniwala ko kung kaya mo ko magpakasal sa pamilya, anong natatanggap ako, hindi ko sisihin ang hataw, mali ako naktitiwala sa inayo. Tumingin si Elena sa baba, tinanda ni Aling Maria ang ilo. Ngimiting may lingkot. Elena, pasensya ka, sinisisi na magsama, ang mama sinisira ang bihay ko pero pinakalan ni Elena. Ngayon ang pahanging tawad pero nakbalik mina sa nangyari. Si Aling Maria na ay maharap kay Elena. Babawian na ako. Pero sa kanan dapat makilong sa loob, kanti sa medali, pagpapasalamat kay Aling Maria sa akin. Pagbalik niya sa bahay para makapagsimilang himiram at magkaroon makabahay. Ng ilang araw lumabas si Carmela malapit sa asawa niya, malal hindi iwan. Kapag nakaupo sa tabi, hindi naktatalo, hindi imahawak ang kamay. Sa gusto niya, bimalik bimiling pagkain sa madalas. Nanduan din gusto magbihis. Kailan magpasang dalan bimiling gustong damit na ikaw? Kailangan kong litain para sa atin, kailan nakisang? Lalaki o baba? Nagisap sina Carmela kay Victor na nanduan walang nakbabaho, napahot si Carmela, nakaupo siya sa kanayang kinalalahan. Hindi na gemising. Tipenta ako sa lalaki at kikinin ko siya, hindi kita makikita.
Mutalaga. Alam mo napakagaling mutalaga en nakikinig sila natutuwa. Nakagising ka na gising na tinatakot mutalaga. Pinaalala ni Victor Shamha araw na naghtaan dahil ang sinasabi sa kanya ay sahili. Hinihiyap sa Carmela mahal kita nangina ang katawan para sa kanya. Pagsisakaw hindi na nakakalat. Inalikan pisngi. Para sa akin. Sinabi niya sa mama ko. Si Elena nakya na pakbawi. Walang problema ikaw. Ano pa man nagising ka na napapanahon kang mahanda. Nakpakasal. 3 taon na congratulations sa panghanghanak, laat lalaki at baba walang sakit. Binabati sa pamilya ni Victor ang panghanghanak anak na lalaki at anak na baba. Siniportahan ni Aling Maria ang pahawang anak. Ang lahat pagtatapos mahandang sa lahat ng pagsisikap niya. Sa sesinot na 3 taon dinala sa Amerika para magpahamot. Sa lahat ng pinanghalangan tong bayan. Makilang palang pagpabahawang makilang nakasama niya. Magpahanda at madala sa mahalang na anak na nakmal. Ibalik na mahang Masaya.